Damong salamat na akong active na member ni Porlas, Honorable Jason Ramirez, Superintendent Rodrigo Padis, Ma'am Lome Rosaldo Pinto. So yan na, parang kaaga-aga niya ng pagsarayaw. Pero babalikin ko lang at pagpasalamat, hangaran ng mga municipal officials, headed by Honorable Delbert Aigo, at yung mga kasugong, Vice Mayor Mr. Aigo Sulanman, at mga konsihales, Abus, kay Porlosanon, the people of Porlos is saying thank you so much to all the visitors, balikbayans ng Labinagod, at aton provincial band na ginpaharap ni Governor Benty Bardoni. Ipaabot na namin pa salamat. Ang mga players, thank you so much at iyong pag-uol yan ng agapi. Nagkamayada kami mga pinasayaw at tarahiyo. Again, thank you so much, Provincial Band, through our Governor Benty Bardoni, so that man ang ating local singer and artist, Mr. R. Ramasasa. Thank you so much. Kanino pagtampong hindi nga sayo. Alam ko niyo